Welcome back to my channel. So guys, today's video isa na namang tutorial. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-live streaming not using any third-party application or third-party website. But this tutorial is for direct YouTube live streaming. So yung mga sinasabi nila na wala ka pang 1K, hindi ka pa pwedeng mag-live streaming diretso kay YT. That's not true guys. Kasi, nung ako, wala pa akong 1K is nakakapag-direct na ako kay YouTube. So, if hindi mo pa alam kung paano gawin yon, this video is actually for you. Okay, so unang step na gagawin natin ay i-open mo yung